Magandang araw sa inyong lahat. Mike Padua here. At nandito ulit tayo sa ating weather analysis na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hunyo 25 hanggang 28, 2021. At dito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang ating GraphSat na yung araw ng Biyernes hanggang bukas, Sabado, na natili pa rin ang hanging habagat sa may kanluran at gitnang bahagi ng Luzon, kasama po dyan Metro Manila, at itong bahagi po ng Batanes at Bubuyang Cubao Islands. So makakaranas po ito ng maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na ulan at pagkulog at pagkidlat, lalo na po na yung hapon o gabi. So itong hanging habagat ay medyo humihina na ng bahagya, although malalakas din ang dala nitong thunderstorms at hinihikayat po ito ng nanatiling Mayo front o frontal system dito po sa may katimugang bahagi po ng Japan. At ang ibang bahagi naman po ng Pilipinas, taon po ang Palawan, western sections po ng Occidental Mindoro ay humihina na po yung hanging habagat at medyo katamtaman na po ang lagay ng panahon. Subalit na yung hapon o gabi, may mga inaasahan pong mga pagkulog at pagkidlat, mga kalat-kalat po yan. At may mga areas naman po na walang ulan na mangyayari. Dito po sa Kabikulan, ganun po nangyayari. At isolated lamang po ang mga chances of thunderstorms. At mas marami po ang ulan na inaasahan dito po sa bahagi po ng Visayas at Mindanao, lalo na sa hapon at gabi. Papakita namin yan sa inyo maya-maya lamang. Ito naman po ang bagyong si Champi at lalong lumalakas po ito. May dala na po siyang hangin na 110 km bawat oras malapit sa kanyang gitna. At nagkakaroon na po siya ng formation ng mata at posible na yung hapon o mamayang gabi o bukas ay magiging isa na po siyang ganap na typhoon. At ito po ay kumikilos panorte sa bilis na 15 km bawat oras patungo po sa karagatan sa timog ng Japan, at inaasahan po ito ma-absorb po dito po sa dumadaan pong fault system at magiging extratropical cyclone siya within the next 4 to 5 days. So hindi po ito papasok ng Philippine Air Responsibility. At dito naman po sa may katimugan ng bagyong ito, meron pong namumuong surface trough. Hindi pa naman po ito low pressure area, but babantayin po natin ito if ever may mag-develop po na panibagong LPA dito. But ayon po sa mga computer models ay napakalinis po ang ating Western Pacific for the next 5 to 10 days. At meron lang po tayo ditong dalawa pang surface trough na wala naman po itong epekto po sa ating bansa. Okay, kung titingnan natin yung fast animation mula sa University of Wisconsin, CIMSS Tropical Cyclone page, ay nakikita po natin dito ang mga ulap po dala ng habagat at mga isolated thunderstorms sa malaking bahagi ng Pilipinas. At ito naman po ang bagyong si Champi na nagsisimula na pong mag-accelerate patungong norte. At wala naman po itong epekto sa anumang bahagi po ng Asia at Pacific. At kung titingnan natin na yung tracking ng Joint Typhoon Warning Center, nandito po siya na yun. At ito po yung kanyang track for the next 5 days. Inaasahan po siya magiging typhoon po, category 1, mamayang gabi. Then bukas ng gabi, Sabado ng gabi, ay posibleng maging category 2 po siya with winds of 160 km per hour. Ayan po ang conversion from 85 knots. At pagdating po niya dito sa Lunes ng umaga ay posibleng parte na naman po siya ng frontal system, magiging extratropical cyclone. Papalitan po yung tropical characteristics niya bilang isang subtropical or cold environment po ang lalakas, ang posibleng makakalakas sa kanya. So hindi na po yung warm moisture o warm environment na kung saan iyan ang common na pampalakas ng mga tropical cyclone dito po sa ating area. Ito kasi subtropics na ito sa may area po ng Japan. So ito naman po ang various Asian agencies, at nakikita po natin dito ang lahat ng tracks ng mga Asian agencies na nagmo-monitor sa bagyong ito, except for Pag-asa kasi nasa labas naman siya ng power, kaya wala tayong nakikita ditong value ng hangin mula sa Pag-asa.
At wala din pong tracking dahil nasa labas po siya ng PAR. So, yan po, halos majority of them ay nagpapakita pong curvature sa karagatan po lang ng Western Pacific. Ito naman po yung ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com at nakikita po natin ay napakagandang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Subalit pagpatak po ng alas 12 hanggang ngayong oras na ito, alas 2 ng hapon ay lumalabas na po yung mga isolated thunderstorms sa malaking bahagi po ng Kabisayaan. At dito rin po sa Kabikulan, may nagpo-form na yun dito sa may area po ng Rinconada sa Camarines Sur. Boundary po yan ng Albay and Camarines Sur. At dito rin sa may Western Mindanao. Baka itong ibang areas po ng Mindanao, later po ng hapon o gabi, may mga thunderstorms po ang mamumuo. At dito po sa Luzon, kitang-kita po dito ang epekto po ng habagat na nagpo-produce po ng mga severe thunderstorms, mga pagkulog at pagkidlat. Mag-ingat po sa mga kidlat at mga possible flash floods kapag meron pong malakas na thunderstorms. Meron tayo nakikita na yun dito. Pag i-zoom natin itong windy.com satellite, ay nakikita po natin dito yung malakas na thunderstorms na dumadaan ng Metro Manila, Pampanga, Tarlac, dito rin po sa may Bulacan, then paparating na rin sa may Nueva Ecija. So, inaasahan po ng mga thunderstorms, maging mas malakas po dito sa may Bataan at Zambales area. So, tingnan natin yung infrared, ay makikita po natin dito, yung mga pulang deep red, yan po ang mga center po ng thunderstorms, yan po. So, makikita po natin although pag lumalabas siya, yung hangin po sa may 50,000 feet ay pinupush yung clouds papunta sa southwest. Yung sa baba naman from the southwest, kaya may southwest monsoon po tayo. So, yan po ang latest sa ating mga thunderstorms dala ng habagat. So, mag-iingat lang po tayo dyan sa Metro Manila at ibang parte po ng Central Luzon dahil panahon na yun ng tag-ulan, panahon ng hanging habagat. Ito naman po ang ating 3-day rainfall accumulation forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. And for the next 3 days until Monday, inaasahan po ang mga thunderstorms dito sa may Hilagang Luzon, lalo na po sa may Isabela at Cagayan. Gayon din po sa may kanluran bahagi po ng Northern Luzon, sa may Ilocos provinces. May mga inaasahan pa rin mga thunderstorms dahil po sa patuloy na paglakas ng habagat na pinapalakas nitong stationary front. Dito rin po sa may Batanes at Babuing Cubao Island. Samantala, ang Central Luzon at Southern Tagalog provinces ay magkakaroon din po ng mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na sa hapon at gabi sa susunod na 3 araw. Dito rin po sa may Mindoro, Visayas, and Mindanao. Medyo malakas po ang mga thunderstorms dito sa may northern at western Mindanao. Ngayon din po ang maliit na ibang areas po ng northern Caraga. At meron din po tayo makikita dito mga ulan sa may summer provinces. At dito naman po sa Bicol ay natiling tuyo. May mga chances na magkaroon ng mga thunderstorms tulad po dito sa may area po ng first district of Camarines Sur at Camarines Norte at sa may southern portions po ng Camarines Sur at Albay. Dito po sa central portions, let's hope and pray na sana may mag-form po may dumaan pong mga thunderstorms na yung weekend dahil po tuyong-tuyo na po ang ating mga pananim dahil po halos 2 linggo na po tayong wala pa itong mga malalakas na ulan. But in the next few weeks, baka dumating na rin itong mga ulan-ulan na ito dulot ng mga weather systems like LPAs, bagyo, or itong hanging habagat. So, let's wait and see na lang po. Okay, at bago tayong paalam, ito ulit yung ating wind forecast at for the next 3 days hanggang Monday ay patuloy pa rin na magpe-prevail itong southwest monsoon, lalo na po sa may Cagayan Valley, Ilocos region at Batanes at Babuing Cubao Islands kasi nandito yung nagpupuli sa kanya. At dito po sa ibang bahagi po ng Pilipinas ay mananatili pong magandang panahon except nga po itong mga afternoon or evening isolated rain showers and thunderstorms sa susunod na 3 araw. Okay? So, itong mga thunderstorms na ito ay sa hapon lamang o gabi inaasahan.
So, dyan po nagtatapos ang ating update na yung darating weekend. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.